So, mga sangkay, ayan mga sangkay ano, ipapasilip ko lang sa inyo yung update ng ating pinapagawang bahay para sa kinabukasan ano. Para pag-uwi ay may matuluyan na. Ayan guys, so panoorin nyo guys ang aking mansyon na ipapagawa. Aduh mama, ada cewek baju hitam bikin saya terpana. Lihat dia pun senyuman bikin hati tergoda. Mau tanya-tanya dia siapa yang Ayan guys, silip lamang sa aking ano no, pinapagawang mansyon. Salamat kay Kuya Henry at saka kay Kuya Adolf at saka kay Henrix at sa lahat po kay Tita Liba no? At siyempre sa lahat na tumulong diyan. Maraming salamat guys. Salamat sa inyong panonood at abangan nyo ang susunod na mga i-upload ko pa para mabuo yung aking mansyon. Salamat, hanggang dito na lang. Bye bye.